Nagpositibo sa COVID-19 ang 54 anyos na lalaki na residente ng Mangaldan, Pangasinan. Narito ang report. Nagpositibo sa COVID-19 ang 14 na frontliners sa syudad ng Dagupan. Kabilang dito ang 54 anyos na lalaki na residente ng Barangay Bari, Mangaldan, Pangasinan. Sa Mangaldan, yung isang nag-positive base doon sa report ng Dagupan na meron sila ng mga nag-confirm na positive. Asymptomatic o walang senyalis ng sakit ang pasyente. Ayon sa presidente ng Barangay Health Workers, madalang kung umuwi sa lugar ang pasyente. Madalang lang siyang napupunta dyan sa asawa niya kasi nagtatrabaho doon sa Dagupan. Nagpapagaling na ang pasyente sa isang ospital sa Dagupan City. Nasa isang quarantine facility na rin sa Mangaldan ang mga taong nakasalamuhan ng pasyente. Yung mga anim na nagkaroon ng close contact dito sa nag-positive ay nasa quarantine facility na ng Mangaldan. May naiwan na doon sa infirmary, nag-spray ng bahay. Kasama si Daryl Peralta, King Guevara. Balitang Amyanan.